Good morning guys, mayroon tayo ngayon idadiagnose na Ford Taurus. So ang issue nito guys, intermittent vibration. So i-check natin guys gamit nitong IDS. So ito, nandito tayo sa laptop, i-check natin gamit yung IDS. So Ford Taurus yung guys. So may check engine to siya, check engine. I-check natin kung anong dahilan ng misfire or vibration intermittent. Minsan mayroon, minsan wala. So punta tayo sa IDS. So i-check natin kung anong available na code. Check natin. So punta tayo sa tools, check natin kung anong makuha nating DTC. So ignition on, engine on. Tingnan natin kung anong mga DTC ang lumabas. Baka maya sa fuel pump, maya sa spark plug, sa coil, sa injector. So titingnan natin guys kung bakit malabo yung camera ko ngayon. Parang mayroong problema yung cellphone natin guys. So nandito tayo, ito related sa heater oxygen sensor. Ito oxygen sensor, ito sa PCM, ito oxygen sensor, tapos oxygen sensor. Tayo sa baba, oxygen sensor. So yung code niya guys ay related sa oxygen sensor, yung mga code niya. Mga code niya guys related sa oxygen sensor. Pero mayroon dyan isang code na P0140 or 48 ba yun, na related sa fuel error. So titingnan natin kung anong makikita natin dito. Pero may duda ako dito. May problema to sa kailangan to ng tune up. Tune up. Kasi dati guys, pumunta na to dito guys. Tapos na-check na to, na-check ko na to yung ignition coil number 1 at saka number 4 sunog na. Tapos yung spark plug na siya, overtime heated. Ang problema lang kasi nito sa customer, mayroong ibang customer nagpapacheck lang tapos pupunta sa ibang shop tapos di na babalik sa shop na doon papagawa. So yan yung problema sa mga customer minsan. Puro yung niya code heater. So meaning hindi nagsusunog to kasi halos lahat ng oxygen sensor, bank 1, sensor 1 and sensor 2, bank 2, sensor 1 and sensor 2 ay lahat naglalabas ng code. Yan lahat naglalabas ng code. So ang
ang possible cause nito guys, gaya ng dati na diagnose ko na to, ay yung spark plug coil na burn out, tapos injector na madumi. So yan yung request natin para i-ano natin, tune up. So una, magre-request tayo ng spark plug. Pangalawa, yung ignition coil na number 1, number 4, sunog yun. Tapos yung injector, i-clean natin, at saka yung throttle. So apat, injector cleaning, throttle cleaning, spark plug replace, ignition coil replace, 1 and 2. So yun lang guys. Kasi dati ko na to guys na na check. Kaya alam ko dati na to. So yun yung natin. Tune up natin to. Dati na to pumunta dito guys, ayaw lang maniwala ng may-ari. Siguro 1 linggo na. Ngayon bumalik ulit siya. So yun lang guys. Maraming salamat. Paki-like, share, subscribe my YouTube channel. At saka paki-click na notification bell button guys. So maraming salamat sa pakikinig at panonood. This is Autoboy Son. Magandang umaga.